Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Of course, kailangan bulig. They have to ask help na because quarantine sila, no? May pagpadala ng pagkaon, ask friends to help them out na because hindi sila makagawa nadulong sila sa kilanan nila na supposedly ang barangay man ang magbulig man sa aton, di bala, to address yung needs ato, no? Follow the protocols of the local task force, no, against COVID-19. Ayun ang ma-advise ko rin. Usually it's na magtinir lang kamo sa inyong listaran, no, at least 14 days pa as no, and then kung nag-test na negative ka na for COVID-19 na pwede ka na makahagwa-liwat na I think just right now, kailangan mag-isunod lang gidya ang protocols ng ma-advise ko sa inyo. Because kalain-lain man kasi ang protocols sa bawat syudad, lugar, no, daw kabudlay nga itilingog nga sa isa ka layi lang na So just follow lang kung ano tong nakabutang sa inyong lugar.